Ay, kaso kinakain. Kumagat din kagad eh. What's up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Ayan mga gamba, magandang gabi at magandang oras, magandang araw. Saya lahat ng mga tagapanood natin na tayo nagbabalik sa ating YouTube channel. Yan, bago tayo magpalaban mga kagamba, shout out muna tayo kay Merlin Perez ng Mindoro, si Kalanitoy Loop o Kalanitoy Loop. Yan, may padugtong pa yata pangalan to pero napuputol eh. Si Gagambrak TV, yan, shout out sa'yo. Happy Man Forever. Kay Dilby TV, shout out sa'yo. Jason Lagomez na nasa Malaysia, si Ibok Official, shout out sa'yo. Double GTV, si Eduardos ML, shout out sa inyo. Si Kasakmal TV, shout out sa iyo. Si Paul Jasper Baynosa, yan, shout out sa iyo. Paul Jasper Baynosa, shout out sa iyo. Antonina Rigardi dyan sa may Kainta, shout out din sa iyo. Kaway Potito na nasa Taiwan, shout out kay Gagambal TV. Robin Sarmiento, shout out sa'yo. Oh, may Shopee pa. Kay Christian Cruz, shout out sa'yo. Yan sa Kainta, taga-Kainta yan. Si Cecil Sibandra, shout out sa'yo. Taga-Kainta rin yan. Si Archer Kainoy, shout out. Taga-Kainta rin dyan. Sino pa ba itong nagpapa-shout out? Si Andro Barcelona, yan. Shout out sa iyo, Andro Barcelona. May YouTube channel din yan. Ano to? Disabled ito. PWD itong kagagamba natin na to. So yun, Nakasakmal TV. Naisarot na ba natin yun? Panoorin natin itong mga gamba, itong ating palaban. Yan, si Dilby TV versus Kasakmal. Ayan, ating mentor Yan. Mendo. Yan. Panaw natin. Okay. Sana pumalaging gagamba natin dahil Kami na may champion ito. Ang ating champion champion si Quarlo. Ay, kaso kinakain. Kumagat din kagad eh, pero ilan na napayata. Ang laki. Kala mo manok oh. Takbo na ko, durog. Kaya ito. Tingnan yan. May Kasakmal. Sino susunod? Big Days Kasakmal. Hindi ko nakalaban si ano ba? Ito na naman kami ni Big Days. Ito sana magkalaban eh. Ayun na. Kagat pa. Okay. Ayos. Mahulog yung kay Kuya Dil, no? Yari. Grabe na. Nakakilala ko sa kanila. Hindi ba yun? Magalang. Uy. Nawiyan tuloy oh. Awat. Rick. Parehas pala silang ano eh. May tama. Ayan ang sa akin eh. Wala pang puntos ano? Tablaya. Tablaya ata ito. Ako mga malalaglag sila. Pero nagagamot eh. Ayan. Tablaya yung ata madugo yung ito. dibdib niyo. Unahan niya sa akin. Gagamot niya sa akin. Saktan yan sa'yo, saktan yan. Pero nakakalakad niya sa akin. Wala na yung puntas, di ba? Sabay naman naman. Line up. Break niya. Line update ba kayo? O... Gumagapang naman parehas eh. Tabla. Hindi, sige natin. Sige, makain mo. Gumagapang. Hindi na mahirapan. Uy. Sakot. Naku, makakagat pa yata. Naku, na. Hindi nagalaw eh. Kagat. Yun, kakagat pa yun. Kaya sa kaya.
kumagat na oil. Ayun. Namatay oh. Namatay oh. Kakagatan na kayo. Big days ko yun. Namatay. Namatay. Yung laban natin kayo na. Bumigay din eh. Isang... Ano ba naman sila? Ano ba ngayon? March. 20. Kailan sunod natin? April 20. April? 1 month ulit. Uy! Tigan pa. Uy! Nahanap pa lang. Last week na April. Ito na, sinasabi sa hula! So yan, napanood nyo. Sana nasiyahan kayo mga kamba. Hanggang sa muli yung pag-upload. Maraming salamat. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan D. Mondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kita Tatay Mendo. Like and share po. Bye!